Ngayong umaga ng November 16 napasugod si Santo Tomas former Mayor John Sambo sa presinto ng pulis. Dito kinumpronta niya ang legal na basihan ng PNP sa paghuli di umano sa kanyang mga dump truck na datihan ng tumatawid sa Barangay San Vicente. Yun nga ho, gusto ko rin pong itanong sa aming hepe. Nung hindi po ako kandidato bilang alkalde ng aming bayan, nakakadaan naman po ang aking mga trucks. Hindi naman po yun nila inuhuli. Bakit ngayon pong kandidato ako bilang alkalde muli ng aming bayang Santo Tomas, bakit po nila inuhuli? Giit ni Mayor Sambo, hindi pwedeng maantala ang kanyang kontrata na isang government project kung saan hindi maiiwasan ang pagdaan ng mga dump truck na may dalang buhangin at pantambak. Ang ating mga proyekto ay para sa bayan din naman po ng Santo Tomas. Kung hihigpitan niyo ako ng ganito na aking kabuhayan, pati ho yung mga proyekto natin sa Santo Tomas, proyekto ng gobyerno para sa ating mga kababayan, palagi ko maapektuhan din ho. Gustong linawin ni Sambo ang legal na basihan ng pag-implementa ng truck ban na inilabas ng tanggapan ni Santo Tomas Mayor Ninang Ronquillo na ura-urada umanong ipinaimplementa na short notice o kahapon lamang ito sinabi at ipinatutupad. At ang masaklap, ang meritoanya ng utos ng alkalde ay buhat pa sa mga sinasabing nagrereklamong residente na kilalang kaalyado umano ng pamilya ni Mayora Ninang Ronquillo. Kahapon po, dalawa. Nung hapon na. Kasi November 15, yung sulat ni Mayora, hindi ko alam kung ano oras tinanggap ng ating mga kapulisan. Pagkatapos, nung hapon, hinuli po yung dalawang truck. Ang sabi, may mga nagrereklamo na nakatira sa tabi ng kalsada ng Mesa Lipit Road, sila ay nagreklamo kay Mayora. Sabi nyo nga ho kanina kung ito ba ay politically motivated. Nakita ko ho ang kanilang mga pangalan, mga Nagit, mga David, ang apelyido. Yung dalawang konsyal po nila, dito po nakatira eh. Pirmado ng ilang residente ng Mesa Lipit Street Blue Diamond Subdivision San Vicente, Santo Tomas, Pampanga na nagsampa ng petisyon sa Office of the Mayor upang pigilan ang pagdaan ng mga dump truck na sinasabing nagiging sanhi ng pagkasira ng kanilang service road. Sa panig ng PNP, sila'y sumusunod lamang sa utos ng Local Chief Executive. Depensa ng pulis kaya natikitan ang truck ni former Mayor Sambo, yon ay dahil nagpumilit itong pumasok. At ang mga hindi naman natikitan ay umiwas naman umano sa kalsada. Yung sa una, ma'am, kasi dapat illegal, bawal po based po doon sa order, ma'am. So dapat hindi na papasok, ma'am. May pumilit silang pumasok, ma'am. So, opo, ma'am. Actually, nasabihan na po namin, ma'am, na huwag na muna silang tumuloy. So, pinilit pa rin po nila. So opo, ma'am. Yes, ma'am, opo. Itinanggi naman ni Santo Tomas Mayora Gloria Ninang Ronquillo ang paratang na pamumulitika na may halong panggigipit sa katunggali na si Mayor Sambo. Iginit ng alkalde, private road at mula sa Blue Diamond Subdivision ang dinadaanan ng mga dump truck ni Mayor Sambo. Ini kasi subdivision niya. Blue Diamond. Private kaya po. Oo, private subdivision. Oo, anyapin din tawo. Tila naman karapatan na magreklamo mo rin. Sinabi ko na kaya sabi ko lalo na mag-eleksyon na ako. Mong, siyempre, era ako rugoboto, era ka boto. Alaya ka ng pakialam, manggangera na boto, magdemanda na lang ka nun, umbisa lang magdemanda. Pero, ako kasi, naman kaya hanggang election time, election time. Siyempre, pati ati lang nilapit ka na ako rin may malen. Anyapin, nung baga, ako yung hindu na nimbalenta mo. Natural, pakiramdaman ko nga yung dadaing da rin tao, susolusyonan ko, di ba? Hindi naman maituro ni Mayora Ronquillo kung saan ang alternatibong ruta ng mga dump truck sa government project na kung saan maaaring paraanin ang mga truck ni Sambo. Mayroon itong sinasabing kalsada, ngunit ito umano'y nabili na rin ng isang pribadong individual. Tuturo keping kaya kitang lumulya kitang lele tetegon yung kaya mo pin may saline kasi itang gabon ka rin. Dati kasi kanita yung gawa ng alternate route ito, ala namang making problema. Talwal na kasi kanita ka rin, provincial road na yung dalana na.
Kunyaring tao, wala namang akarapat na. Pero ini kasi, subdivision niya. Samantala, nagtungo ang news team sa ipinagbabawal na ruta sa Mesa Lipit Road na dito ilan sa mga driver ng dump truck ng DPWH naka-standby dahil sa biglang pagsara sa kalsada na wala naman umanong ibinibigay na alternatibong ruta. Actually po, matagal na kami nagbibiyahe dito. Dito lang po talaga yung daanan. Kay Mayor Nagi pa po, dumadaan na po kami dito. Ngayon lang po nangyari to. Nakikipag-ugnayan na ang CLTV News sa tanggapan ng DPWH ukol sa aberyang ito sa mga heavy equipment at construction materials na hindi makadaan bunsod ng local truck ban na inilabas ng munisipyo batay sa petisyon ng mga residente ng naturang subdivision. Paulo G. Santos, CLTV News.